subscribe kami Roboy. Kaya kami lang sumudiyang, kaya sumudiyang sa kami. Nakakamandat mga kulang tertek na mga balwat ang nardoba. Nakakamag puto ang iyak man din puto ang balay. Nandim lang ang ay trato makaramelinton. Mamalay kayo silmile talent tra ultra Miss Independence. I hope you come enjoy. Akman di accept tasem.